Po natin ngayon ay ang paggagawa ng introduction video. So, kailangan po pumunta tayo dito kay kinemaster. Dito po tayo kay kinemaster. Pupunta. Click po natin si kinemaster. Kung wala pa po kayong kinemaster, mag-install kayo kay Play Store. Click yan si kinemaster. So, nandito na po tayo kay kinemaster. Dito po tayo sa malaking bilog. Yan. I-click po natin siyan. Si center. Then, makakakita po tayo dito na select aspect ratio. So, ang isi-select po natin itong si 16.9 para po yan sa YouTube. So, click po natin yan. Ngayon po, nandito na tayo sa loob ng YouTube. Nandito na po tayo sa platform. So, dito po tayo pumunta kay media. I-click din natin si media. So, nandito na po tayo kay background. Ayan po si background. Click po natin si background para namili po tayo ng kulay dito na ilalagay natin doon sa platform na black. So, ito po yung napili ko. Si white heart. After po nyo makapili tayo, i-click nyo po ito si check. Yan, nandito na po siya napunta. So, ito naman po, pwede natin i-move dyan. Yan. Ang gagawin po natin ay yung introduction video. So, itong ating pipindutin si layer. Click po natin si layer. Makakakita po tayo dyan ng text. Ngayon, i-click po natin si text. Yan. Mag-type po tayo ng ating ilalagay doon. Welcome my channel. So, yan po. Welcome my channel. I-click po natin itong si okay. Okay. So, ito na po. Ngayon, i-touch po natin ito pa ganun. Yan, itaas. Gumagalaw po naman yan eh. So, yan. Tapos, meron po dito mga yung pwede pong gawin natin, lagyan niya ng mga animation, overall, out animation. So, ang gagawin po muna natin ay lalagyan natin ng in animation. Pwede po tayo mamili dito. May fade, may pop, may slide left, slide up. Kung ano po yung gusto nyo. Slide down, spin, and spin cow, then drop. Kayo na lang po yung bahalang mamili kung ano yung gusto nyo. Marami po. Tapos ito po yung time para kung ilang seconds po natin sila patatagalin dyan. So, ito po. Mamili na lang po kayo dito. So, kung napili nyo yan, drop. Or ano man. Dito lang kayo mamili. Ito napili ko. So, after na makapili tayo, click po natin yan na si check uli. Yan. So, tingnan po natin na ito yung si play button. Dito natin i-click yan pag gusto natin makita. Yan. Welcome my channel. O, di ba po? Yan. O. Tapos, ito pong nakikita nyo tong red line na yan. Yan po yung guhit na po lang yan. Yan yung pwede nyo mag-adjust kung kahabaan yung seconds niya. Yan. Yan po yung pulang tatapat na yan. Yan. Ito po. Yung red line na yun. Doon po kayo pwede mag-adjust ng seconds kung gaano katagal po. So, yun. Tapos, pag naman sa pipindutin natin to si media.
naglalagay po tayo ng ating picture image. Bawa, ito po yung napili kong picture. Yan. Dito po siya, no? I-capture natin siya. Capture po. Para medyo lumiit. Ano lang po natin siya. Mali yan. Yan. Okay po. Ngayon po, pag gusto natin siya lagyan ng, di ba po, square siya. So, punta po tayo dito kay cropping. Dito po kay cropping. Makakapamili tayo ng mga shape. I-click lang po natin yan si cropping. Yan. So, tapos po, ito na. Yung mask. I-on po natin si mask. Ganito po. Lilitaw ngayon tong si shape. Yan. Lilitaw po. Mamimili po kayo ngayon yan. Kung gusto nyo ng round, kung gusto nyo ng square, kung gusto nyo ng heart. So, pwede naman po. So, yung napili ko is yung heart. Kaya, i-click natin to. Si heart. Yan. Okay po, no? Center natin dyan. So, ganun po. I-play button po ulit natin siya. Ito, play button. Click natin. So, yan po, diba? Yan. Ngayon po. Ito, diba? Ito. Yan, balik po natin ganyan. Ito po. Picture natin. Pwede po natin ilagyan ng uli ng animation, overall, or out animation. Mamimili po tayo. So, ito po yung piliin natin dito. Ay, in animation. O, dito sa overall animation. Pwedeng blink, flicker, pulse, jitter, fountain, or ring. Okay po, yan. So, kung ano po yung maganda sa floating o napili ko. Hindi ang floating ang napili ko, i-click po ulit yan. So, yan, di ba po? O, ulit po ulit. O, yan. Nakita nyo na po. O, di ba? So, lalagyan po natin siya ng ano. Punta po ulit tayo dito kay text. Kay layer. I-click po natin ulit itong si text. Yan. I-type po natin yung ating pangalang Dina Tolentino. Yan. So, click OK. So, ito po siya. Ilagay po natin siya dito. Yan. So, yan po. Tapos po, meron po dito to. Nakita nyo po itong kulay bilog na to. I-click po natin yan para malagyan natin siya ng sana ba? Ito. Bilog. Ay. Ano ba yan? Ayaw umalis nito. Yan. Ito. Bilog yan. Mamimili po tayo ng kulay dyan para magkakulay yung letters. Pwedeng ito red. So, i-click po natin yan. Pag natap natin yung red, ito. I-click natin yan. So, red na po siya, diba? Then, kung gusto niyo naman po magka-design yung letters, i-click po natin to. Yan. Yan. Dito po tayo tataglayin para makapamili po tayo ng mga letters design. So, napili ko to si Dancing Regular. Ito. After nyan po, i-click nyo po to Yan. Para check. Mapunta yan. Nag-iba na po, diba? Nakita nyo na. So, medyo palakihin natin at rest ng konti. So, yan na po. Ngayon, lagyan po natin ulit siya ng animation. Ito. Overall animation. Dito. Yung yan. Baba po. Ganyan. Oo. Or jitter. Ring. Or spin, ring. So, nasa inyo po kung ano po.
or drifting. So, yan. Kapag nakapili na po tayo, i-click po ulit natin to. Si circle check. So, okay na po. I-play button naman natin. Play button. Oh, yan. So, welcome my channel, Dina Tolentino. Okay po, ano? So, maglalagay naman po tayo ng sounds. Ito po yung audio. Yan po, i-click natin yan. Ano ba yan? I-click. Yan. Ngayon, ito po yung mga dinownload ko to. Alam niyo kung saan ko to dinownload para hindi ako makopyright sa audio library studio na YouTube. Ito po mga to ay pwede natin gamitin, hindi po tayo makaka-copyright. So, pipili po ako dito ng isa. Ito po yung napili ko. Ito. Si Gustav. I-click po natin to. Ito. Para mapakinggan natin yung tugtog. Ayan. Then, pagkatapos po niyan, i-click po natin to si plus sign para malagay siya doon. After nung malagay, click po natin to si check. So, tingnan natin. Oh, yan na po. No, nakita nyo. So, ito na. I-play uli natin si play button. Click. Oh, tumutunog na po. May sounds na po, diba? Okay. Okay na po. Balik po uli natin. So, ang ilalagay na lang po natin ay yung subscribe green button. So, punta po tayo dito kay media. Yan. I-click po natin itong akin dinownload na subscribe green button. Dinownload ko po ito sa Google. So, i-check po natin siya. Then, i-tap po uli. Tap. Yan. Tapos, nandiyan na po siya, no? Pwede po natin siyang i-move dito. Move pababa. Kasi masyadong matatakpan yung Dahil example siya pwedeng ilagay. Kung dito po, kung saan po pwede siyang yung gustong ilagay. Yung po sa akin, dito ko ilalagay. So, ayusin po natin at okay po. So, tumatagal tayo dito sa pag-ayos dito. So, ganito po yan, no? Nakikita niyo po itong green na to, diba? Para po mawala yung green na yan. Kasi hindi naman natin pwedeng basta nakaganyan lang yan. Para mawala yan si green, punta po tayo dito kay chroma key. I-click po natin si chroma key para mawala si green. Then, makakakita po tayo dito ng enable. I-on po natin to si enable para mawala si green. Yan, on. Yan, nawala po yung green na, no? After po yan, i-check natin to. Yan. Tap. Okay. So, tingnan po natin uli I-play button po uli natin to para makita po natin. Okay. Oh, so medyo i-adjust po natin yung ating play button. Adjust po natin dahil hindi kita. So, yan. Adjust. Okay, click ulitin po ulit natin i-play. Play button ulit. So, yan na po, di ba? Okay na po siya. Okay na, meron na po tayong welcome channel. May introduction na po tayo sa ating channel video. So, ganun lang po kadali gumawa ng introduction channel video. Tapos, meron pa po, ito pa. Ito pong mga lampas na to. Lampas po yan, di ba? Gusto natin yung gupitin. Ito, i-touch po natin yan. Ito yung gunting. Tapos, ang pipiliin po natin yan ay ito pong trim to right playhead. So, click lang po natin yan.
Yan. After natin maklik yan, naputol na po siya, di ba? Nakat na. I-check natin to ha. Yan. Then, ito naman po si green screen subscribe button, may lampas. Itapulin natin yan sa red line. Ngayon, trim uli. Then, ito na naman po si trim right of playhead. Yan, naputol po uli. So, ito naman, putulin, cut uli. Oh, trim to right. Oh, then, ito po yun, sounds naman. Yun, sounds. Sa sounds naman tayo. Yan. Sa sounds naman, ito po yung trim, oh. Gupitin natin yung sounds kasi mahaba din. Kailangan pantay siya dito. O yan. Oh, trim. Okay. So, yun, check ulit. So, atras na po natin siya dito. Ayan. Then, i-play button uli natin siya. So, play button uli. Oh. Okay na po, diba? May welcome channel na tayo. May introduction video na po tayo. So, ganun lang po kadali ang gumawa ng may introduction video. So, sana po may natutunan kayo sa ginawa kong video. Pagkatapos po niyan, atin na po siyang i-save dito. Click nyo lang po to. Click nyo po yan. After nyo maklik yan, dito po yan mapupunta. So, pag napunta po yan dito, i-click nyo po yan siyang ganyan. Tapos pindutin nyo po ito Itong tatlong to. Lalabas po dyan ay ito. Ngayon, pag gusto nyo po siyang i-save, ito po. Si export lang po ang pindutin nyo. Ito pwede nyo i-adjust. At ito naman po yung available na 720 and 30. Then, ito, i-export nyo po siya para po siya ma-save. So, ganun po lang kadali ang gumawa. Po. So, sana po may natutunan kayo sa aking tinurong video. So, ganyan po mangyayari dyan. Exporting project. Sana po may natutunan kayo sa aking itinurong video na welcome introduction video. So, subscribe nyo po ang aking channel, Dina Tolentino. So, salamat po and thank you and God bless.